Yuck. Hello guys, good morning po sa inyong lahat. Welcome back po sa aking channel. So ayan, for today's video guys, ay nandito tayo ngayon sa labas ng bahay kasi may naiisip akong katarantaduhan para sa aking kapatid. Oh, no! Ay ipaprank ko naman siya guys. Kung naalala nyo, prank niya ako nung nakaraan. Yung singil utang prank guys, kaya ngayon it's time for revenge. So yan guys, kagabi kasi alas 11 na siyang umuwi, naglakwat siya. Kaya ngayon, bibigyan natin siya ng leksyon, gugulatin natin siya guys kasi 10:50 AM na hindi pa siya nagigising. Tulog pa rin siya guys. Kaya tara na, hindi na natin papatagalin to. Tara, let's go! Guys, silipin muna natin kung anong ginagawa niya. Tulog na tulog pa ata siya guys. Tingnan nyo naman ang beshi nyo, mga sis-mars. Yan. Tulog na tulog pa siya. Anong oras na? Kumanda ka ngayon. Baka ngayon din. Medyo anak man. Ibang tani dito din. Alas na palang pa. No. Gringan! Tulog pa lang ugat. Walay ka Ayun guys. Nagkikitin kagsadon. Kagsado ka din kaglaban. Nagadumurong mo di jay. Yan.